Martes. Opo, 7 ng Marso, Maya Paldo, Pampanga. Magandang araw, Central Luzon. Ako po si Paulo G. Santos. Humahalili ko yung Justin Dizon. Taga rito kasama ninyo para sa CLTV 36 Balitan. Atin to. Narito na po mga kaibigan ang mga nangungunang balitang Central Luzon. Transport leader umalma sa pahayag ni VP Duterte na communist-inspired ang tigil pasada. Hati na sa loobin ng iilang jeepney driver dito ho sa Mabalacat. Opo, tama po kayo dyan sa pagkakarinig ninyo. Hati ang kanilang saloobin sa tigil pasada. Pangangalaga sa Abacan Watershed, layo ng TCS Clark Animo International Marathon 2023. At itong Water District dito sa siyudad ng San Fernando, 46th anniversary. Ano kayang ganap? Maya-maya aalamin ho natin kay Liana Canilao. Magandang araw, kayo pong mga nag-aalmusal, late na ang almusal po ninyo. Ito, sabayan niyo po kami sa mga nangungunang balitang Central Luzon. Ito hong mainit na balita mga kaibigan. Communist-inspired, ganito ho inilarawan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte Carpio ang ginagawang tigil pasada ng ilang miyembro ho ng transport sector sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ito'y matapos ipahayag ho ng ACT Teachers Party List ang kanilang pagsuporta sa panawagan ng mga jeepney driver at operator na huwag silang tanggalan ng kabuhayan sa pamamagitan ng pag-phase out sa mga traditional jeep. Ayon ho sa Pangalawang Pangulo, walang kabuluhan ang ideolohiyang sinang-ayunan ng ACT Teachers na pawang isinusulong umano ng CPP-NPA-NDF. Nais din daw kasi ng ACT na manatiling uneducated o walang access sa edukasyon at ito hong mga mahihirap na mga kabataan. Samantala mga kaibigan, bumuelta naman ho si Dan Yumol, ang chairperson ng Confederation of Passenger Transport of Central Luzon at samahan ng mga tsuper operator tutol sa phase out o kung tawagin ho ay stop. Hindi na bago umano ang red tagging na pinasimulan pa ng ama ni VP Sara na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kung pagbabasehan umano ang merito ng ipinaglalaban ng mga kontra sa PUV Modernization Program, mababatid mga karehiyon ng Pangalawang Pangulo na atrasado ang naging programa ng kanyang ama dahil sa maling estratehiya. Sa aking sariling opinion po, pananaw, hindi po ata tamang tawagin tayo ng ganon. Kasi as earlier, sinabi ko rin kay Regional Director NAS ng LTFRB Region 3, hindi ko wala ngayon sa kalsada itong mga driver namin, isusumons natin o tatawagin natin ganyan yung iba. Kaya kung marada ang jeep, may personal na dahilan. Yung iba, kaya hindi lumabas, may brief shuttle si Mayor. Wala ring mangyayari sa pasada niya. Yung iba naman, lantarang sumama sa transport strike dahil pinoproteksyonan nila ang kanilang hanap buhay. Kasi mawawala na nga naman kami sa kalsada dahil itong phase out na pinatutupad. Siguro po, Madam Sara, meron po tayong mga Senate hearing na ginagawa, congressional hearing, LTFRB dialogue, pakialaman na po natin itong PUBMP kung ito po ba makatwiran o hindi. Gumawa na po tayo ng batas na i-revisit dapat to kasi matagal na po namin panawagan yung panahon pa po ng tatay nyo, Pangulong Digong, na kami talagang gusto naman namin pero hindi talaga kaya. Hati naman ho ang saloobin ng ilang driver at operator sa lungsod na Mabalacat sa Pampanga kaugnay ho ng hindi pagsali ng kanilang hanay sa tigil pasada. Ang PNP Highway Patrol Group o ito pong PNP HPG nagbantay din sa pag-aakalang may manghaharang sa mga pumapasada. Narito po ang ating exclusive report.
Dito sa kahabaan ng MacArthur Highway sa San Francisco, Mabalacat City, Pampanga, matatagpuan ang headquarters ng Piston Rama, isang samahan ng mga PUJ drivers and operators. Sa unang araw ng dapat sanay pambansang tigil pasada, kapansin-pansin ang pagpwesto ng mga tauhan ng PNP Highway Patrol Group sa mga nakatipong driver. Batay daw kasi sa kanilang intel report, hinaharang ng mga hindi pumasada na miyembro ng Piston ang kanilang mga kasamahang hindi nakikiisa sa transport strike. Pero paglilinaw ng presidente ng Piston Rama na si Rodolfo Sicat, hindi sila local member ng pinagkaisang samahan ng mga tsuper at operators nationwide o Piston na nakikiisa sa tigil pasada. Iba yung piston ram at saka piston. Aminado naman si Sicat na hati ang saloobin ng kanyang mga kaasosasyon kaugnay ng hindi pakikiisa sa strike. Anya, ang isang dahilan ay ang nalalapit na halalan sa kanilang grupo. Na ako, kaya nangyayari yung ganyang merong, ano bang tawag dito? Parang namumulitika. Meron kami kasing nalalapit na eleksyon dyan sa March 25. Kaya yung mga ginagawa ko parang sinasabotahe. Tulad nung meron akong narinig dyan. Hindi ko raw ginagampanan yung patungkulan ko. Bakit hindi ko ginagampanan? Lagi akong kasama ni Gadan. Ako ang laging kasama sa pinaglalaban ni Gadan Yumol. Ang gobyerno naman, lahat ng hiling ni Gadan sa LTFRB, sa DOTR, halos binigay na yung gusto namin. Kabilang sa dismayado sa desisyon umano ng asosasyon na pumasada ang driver na si Jason Rodriguez. Kung siya raw ang tatanungin, dapat makiisa sila sa transport strike dahil ang inilalaban ng ibang grupo tulad ng Piston ay para rin sa kapakanan na gaya nilang driver. Ayun nga sir. Sabi nga ng presidente namin, mapasada kami. Parang hindi kami kasali sa Pistorama, di ba? Parang ganun yung nangyayari. Kaya nga sabi ko, ba't ganun yung decision ng presidente namin? Diba? Dapat kapag nag-decision yung pinakataas ng Pistorama, kasali kami. So dismayado po kayo, sir? Oo. Sobra, sir. Dapat kasali lahat. Samantala, batay sa paragraph 3 ng Certificate of Public Convenience to Operate Public Land Transportation Services o MC number 2011-004 ng LTFRB, labag sa batas ang pangharang ng mga pumapasadang jeep. Cancellation of the authority to operate ang posibleng pinakamabigat na parusa sa mapatutunayang gumawa nito. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, Hatindo. Kape-kape tayo habang nanonood ng balitaan. Opo, live kami sa TV at sa social media page ng CLTV. Nanawagan naman ho ngayon sa lokal na pamahalaan ang mga jeepney driver and operators na hindi nakiisa dito ho sa transport strike. Nabawiin na ang suspensyon ng klase, maging ang pagbigay ng libreng sakay. Choy-choy, makinig ka. Apektado raw kasi ang kanilang pasada ngayong walang mga estudyante sa kalsada, gayon din ang pagsakay ng iba sa mga sasakyang handog ng mga LGU. Narito po ang ating balita. Hindi nawala ang pila ng in-city route jeep sa Bayanihan Terminal dito sa Angeles City umaga nitong Lunes, March 6, 2023. Ito ay sa kabila ng unang araw ng nationwide transport strike na itinulak ng ilang transport group upang tutulan ang PUV modernization program ng pamahalaan. Ayon kay Dan Yumul, chairperson ng Samahan ng Tsuper at operator tutol sa Pace Out o Stop at Confederation of Passenger Transport of Central Luzon o CPTCL, wala pa sa kanilang opsyon ang tigil pasada. Ongoing pa raw kasi ang legal battle ng kanilang grupo kaugnay ng planong pag-pace out ng gobyerno sa mga traditional na jeep. Yung sa Central Luzon pa lang po, jeep, may 30,000 na, hindi pa kasama yung may 2,000 UB Express, school service, mga TODA, lahat ng moda ng pampublikong sasakyan. Nandito po sa kasapian natin na kung saan naniniwala sila sa ating liderato na hindi naman dapat sa kalsada mo ingin kasi binatas po yan eh. Pag binatas yan, dapat tapatan mo rin ang batas.
paglilinaw ni Yumul, bagamat hindi sila sumali sa Tigil Pasada ay nananatiling kontra sila sa PUV Modernization Program. Sa ngayon daw ay binibigyan lang nila ng pagkakataon ng gobyerno na tuparin ang ipinangakong pagdaraos ng konsultasyon sa kanilang hanay. Dapat din daw pag-isipang mabuti ng pamahalaan kung posible at doable ang proseso ng PUV modernization lalo't sa halos 6 na taong rollout nito ay maliit na porsyento pa lamang ng transport sector ang nakapag-comply sa mga rekisitos. Kung gusto nyong yakapin namin yung PUBMP, kahit walang konso, yung individual nga namin hanggang ngayon, si Yari ng Kalsada, buhay pa bakit? Hindi mo ba pagmamalasakitan yun sa'yo? Bakit kailangan i-monopolize nyo under one franchise, korporasyon man yan o co-op? Kaya tinututulan namin, pinai-scrap namin itong PUBMP na kung saan ang konso namamayani pa rin. O 60% ang nagkonso, tama 60%. Dahil tinakot nyo, hindi na makakapag-renew. Tignan nyo yung 60% na nagkonso. 6% pa lang ang nakapag-comply sa OFG compliant unit. Ibig sabihin, wala pang 10%. Out of 200,000 unit, 8,000 pa lang sa loob ng 6 na taon. O, sige nga, magmatuwid nga kayo ngayon. Ayon kay Nash Talipasan, Regional Director ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Central Luzon, walang nangyaring pagkaparalisa ng transportasyon sa ating rehiyon ngayong March 6, batay sa kanilang pagmomonitor. Sa buong bansa, tanging 5% lamang daw ng transportation sector ang nakiisa sa Tigil Pasada ayon sa LTFRB Central Office. Ano ho yung assurance ng ating mga kababayan na sa mga lalong-lalo na ho sa mga manggagawa, mga commuter, oras na sila ho lumabas sa kalsada, 100% sir, malinaw, meron ho silang masasakyan ngayon, tama ho ba? 100% po. Mula pa nung last week ay kinausap natin ang lahat ng mga sektor ng transportasyon, lalo na po yung mga leaders, kamukha ng federation. Example po yung Federation ng Transport Cooperatives and associations dito po sa Tarlac, sa Pampanga, sa Bataan, sa Aurora, sa Nueva Ecija at sa Bulacan. Lahat po ay nakakausap natin ng diretso at sila po ay nagbigay ng assurance. Sa katunayan, masking yung pinlano nila noon na sila ay magtataas ng plaka upang ipahayag ang kanilang inaing, ay tumalima po sila sa ating pakipag-usap na huwag na lang po idaan sa kalsada. Pwede naman po natin pag-usapan at iparating sa kinauukulan. Samantala, umaapela naman ang presidente ng Checkpoint Holy Angel University Jeepney Operators and Drivers Association na si Edwin Abenoja kay Mayor Carmelo Pogi Lasatin ng Angeles City. Bagamat pumasada sila sa unang araw ng dapat sanay transport strike, matumal naman daw ang kanilang kita, bunsod ng suspensyon ng klase na ipinatupad ng city government. Amin lamang po kahilingan sa ating mahal na mayor ay kung maaari pong ilit na po yung paglabas ng mga bus upang maging libreng sakay para sa ating mga kababayan. Kami po ay handang tumulong sa ating lungsod at kami po ay hindi titigil na mamasada upang mapaglingkuran din po ang ating mga mananakay. Kinumpirma naman ni IC Calagwas ang chief tactician ni Mayor Pogi Lasatin na mananatili ang suspensyon ng klase na ipinatupad ng city government. Batay sa EO number 10-2023 ni Lasatin, tatagal hanggang March 10 ang suspensyon ng in-person classes. Mananatili rin umano ang 10 bus units na kinontrata ng LGU para magbigay ng libreng sakay sa mga commuter sa Angeles mula alas 5 ng umaga hanggang alas 12 ng hating gabi. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Hindi po si Kuya Justin ang nakikita nyo, si Paulo G. Ito, mahalili. Shoutout muna. Paring Sernan, ito mga nakikinig, nanonood. Opo, sinasabayan itong ating balitaan sa kanilang pagkomento. Kevin Cortez, Ruben Danganan, Del De Quiros. O yun, yung mga mahihilig sa libre dyan, shoutout yung mga nakalibre ng, sakay. Meron pa daw sumakay choy-choy ng Liana, tsaka Arlene, may sumakay pa sa truck ng basura. Naku, shout out dyan ho sa mga naantala ang kanilang biyahe at doon naman sa mga hindi nakaantala ang biyahe na nakangiti ngayon. Ayan po, magandang umaga po sa inyo. Magbabalik ang CLTV 36 Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan sa lahat ho ng mga nagdiriwang ng kanilang birthday. Siyempre, special ho kayo sa amin, lalo-lalo ho yung mga nagbe-birthday na sinasabayan ng aming live streaming. Happy, happy birthday! Happy, happy birthday! Kuya Jody, magparamdam ka naman, sabi ni Sir Nan at saka ni Kuyang Emil. Nuko, kanyaman. Choy, babaw mo na yung ganda ng Jody Bear. Ay, nuko, kanyaman na kanyaman. Kaya kayo pong mag-birthday. Yan eh, opo, manyaman tamong magluto. Ang pong maganda, ikitamong Kapampangan. At mga kaibigan, kayo pong mga nakatutok ho sa amin sa mampanig ng mundo. Ganito po kasaya dito ho sa ating pong bansa. At oo, kita ho ninyo sa backdrop ni Paulo G. Dito sa CLTV News. Ay, ayan po, napakainit ho ng araw mga kaibigan. Kaya kapag ka ho eto, malapit na summer, gusto natin kumustahin. Opo, yung pong ating serbisyo sa tubig. At tinutukan naman po ng ating kasamang si Liana Lakinilaw, mga kaibigan. Ito hong alin? Ha? Ito naman hong 46 anniversary. Diba, Arlene? Nito hong City of San Fernando Water District. Anong ganap dyan, Liana? Ikwento mo! Magandang umaga sa iyo, kasama Paulo D. Santos, at makikita nyo ngayon nandito tayo sa tanggapan ng City of San Fernando Water District, saan kasalukuyan ginaganap o ginugunita ang ika-46 na anibersaryo ng kanilang tanggapan. At nag-upisa ang selebrasyon nito sa isang misa na pinangunahan ni Archbishop Emeritus Most Reverend Father Marcial Aliceto o Apiceto, at kung sa atin sa CLTV ay celebrate ng birthday si Kuya Jody. Ay nagkataon naman na si Apple Seto ay nag-celebrate din ng kanyang kaarawan ngayong araw. At kagaya nga na nabanggit ko, ito ang ika-46 na taon na paghahatid ng safe, potable at clean water ng CSFWD sa mga Fernandino, katuwang ang iba't ibang sektor at ang prime water. Gayon din ang pagbibigay tulong ng Water District, particular na sa mga paaralan at isolation facilities sa San Fernando. Matatandaan ng mga nakaraang taon, ipinaabot ng Water District ang water refilling station sa mga piling kababaihan sa Kalulot, San Fernando, at kamakailan lang nabalitaan din natin ang restroom facilities naman ang ipinaabot sa Del Rosario Integrated School, kabilang dito ang hand washing facility, rainwater catchment at toilet block. At ngayon sa kanilang anibersaryo, 10 unit naman ng hand washing facility ang ipapaabot ng Water District sa iba't ibang paaralan sa syudad. At hayaan mo akong pagdiin ang mga paaralan na yan, kasama ang Paulo. Kabilang na rito ang Santo Niño Elementary School, Mansfield Elementary School, San Juan South Elementary School, Bulaon Elementary School, Malpitic Integrated School, Pandaras Integrated School, San Agustin Integrated School Annex, Rural Health Unit 1 ng Dolores Looban, Rural Health Unit 3 ng San Nicolas, Rural Health Unit 5 ng Northwell Calulot. At nais ko lamang din kasama Paulo na maya-maya lamang ipapaabot na itong mga certificate para sa mga paaralan at mga health centers dito sa San Fernando na makakatanggap ng health facilities kasama Paulo. Ang report ni ating Liana at antabayanan ho ninyo yung mga mahahalagang balita hinggil ho dito ho sa ating supply ng tubig maya-maya. Ire-report ho yan sa alas 6 na newscast naman po dito ho sa CLTV 36. Ayan, ingat kayo dyan, Liana, at ikaw muna makiparte-party dyan sa City of San Fernando Water District. At happy birthday na rin kay Apo Seto, pakibanggit na lang sa kanya. Mga kaibigan, opo, marami pa po kami mga nangungunang balita. Ano pang balita mo dyan, Paulo G? Sabi nitong ating mga follower dito sa CLTV 36 News, bukod ho sa mabuting epekto ho ng sports sa pangangatawan. Alam niyo ho ba, mga kariyon, kinilala rin daw ng Department of Education o DepEd ang mahalagang papel ng palakasan sa pagtitiyak na mayroong malusog na pag-iisip. Ito hong mga kabataan. Nito pong Sabado, mga kariyon, opisyal na hong sinimulan ang Pampanga Schools Athletic Meet, isa sa mga hakbang patungo ho sa palarong pambansa. Narito po ang balita ni Kuyang Felix Barrios. Kasing init ng sikat ng araw ang tindi ng determinasyon ng mga batang atleta na kalahok sa Pampanga Schools Division Athletic Meet o PASDAM. Ginanap ang opening ceremony sa Brenziguiao Convention Center and Sports Complex sa siyudad ng San Fernando, Pampanga nitong Sabado, March 4. 6 na kupunan sa elementarya at 6 na kupunan sa secondary grade levels ang nagtagisan ng galing sa iba't ibang sports tulad ng volleyball, athletics, basketball, chess at iba pa. Ayon kay Sammy P. Sampang, ang Chief Education Supervisor ng Department of Education Region 3,
ito ang daan na kailangan tahakin ng mga batang atleta patungo sa palarong pambansa. Sa palarong pambansa, nag-umpisa yan sa local meets. Tulad nito, pagkatapos ng PASDAM, ay meron tayong tinatawag na Central Luzon Regional Athletic Association meet na yung mananalo dito sa PASDAM ay maglalaro sa Claraa at yung mananalo sa Claraa ay maglalaro naman sa palarong pambansa. Pagbabahagi ng mga kabataang atleta, paraan ito upang maibalik at higit na paghusayin ang kanilang angking galing sa napiling sport. It's been 2 years ago na bumalik po yung dating paglalaro po namin na yung mga hilig po ng mga kabataan ngayon is yung sports po. Minsan po nawawala po yung mga stress namin from academics and then nakakabigay po to ng friendship to the other school and to our teammates po. Si Hana Zechariah Ibe, 8 taong gulang, ang isa sa mga pinakabatang kalahok sa PASDAM. Hindi lamang ang paglalaro ng chess sa kanyang murang edad ang layunin, kundi ang magkaroon daw ng mas maraming Friends. Ayon pa sa DepEd, hindi lamang umano physical benefits ang makukuha ng mga batang atleta sa paglalaro ng sports. Naniniwala po kasi tayo sa academe na hindi lamang intellectual yung ating pinapalakas. At naniniwala tayo na ang isang bata na may malakas na pangangatawan ay magkakaroon yan ng malakas at malusog na isipan. Kaya po, binabalanse natin yung pangangatawan ng bata sa pamamagitan ng sports para maging malakas siya at tuluyan maging matalino din. Ganito rin ang pananaw ng mga guro na umantabay sa kanilang mga estudyante. Galing yung pandemic, no? So yung mga bata na-stuck lang sa mga bahay. Kailangan ilabas naman yung kanilang ibang talent para sa ganun magpaalis din ng stress sa kanila. Samantala, ang mga palaro ay gaganapin sa iba't ibang lugar dito sa Pampanga, kabilang na rito sa Brenziguiao Convention Center, mga tanggapan ng DepEd at mga eskwelahan sa lalawigan ngayong linggo. Ako po si Felix Barrios, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Ngayon, gali-galiwa ho ang isinasagawang hakbang ng pamahalaan upang masugpo ang pagkalat ho ng illegal na droga dito ho sa ating bansa. Bukod sa seminars on illegal drugs at drug rehabilitation programs, nagkaroon din ng Zumba at fun run activities sa ilalim ho ng Buhay Ingatan, Droga'y Iwasan o Bida Campaign. At nito lamang pong linggo, March 5, isang Bida Run ang idinauso ng DILG Region 3 sa Clark, Pampanga na dinaluhan naman po ng nasa 7,000 individual. Ang dami niyan, Choy-Choy, ha? Para sa karagdagang detalye, alamin po natin ang report ni Liana Canilao. Nobyembre ng nakaraang taon nang ilunsad ng pamahalaan ang Buhay Ingatan Droga'y Iwasan o Bida Campaign. Ang nasabing kampanya ay nanghihikayat ng aktibong partisipasyon mula sa mga ahensya ng gobyerno at iba pang sektor upang masugpo ang paglaganap ng ilegal na droga. Sa kampanyang ito, ginaganap ang iba't ibang programa kabilang na ang Zumba at running events sa buong bansa. At nitong linggo, March 5, isang fun run ang inorganisa ng Department of the Interior and Local Government o DILG Region 3 sa Clark Parade Grounds, Clark, Pampanga. Ito po ang isa sa pinakamalaki na crowd po na nag-gather natin para dito sa Bida Campaign. So nationwide, tuloy-tuloy ito. Tayo naman po dito, may dalawa pa tayong pinaplano na medyo malaki aside from yung mga bawat LGU na lang. One in Bulacan and maybe one in Nueva Ecija. Nagpakita ng suporta ang halos 7,000 empleyado ng mga lokal na pamahalaan, barangay at municipal officials, kabataan at kinatawan ng mga samahan mula sa iba't ibang lugar sa rehiyon. Salamat din sa DILG na napakaganda ng ginawa nilang event na ito for campaign awareness, lalo na sa ating mga kabataan. And we in the Department of Education is also one with them in the campaigning for this kind of campaign of and awareness for illegal drugs. Maganda po yung programa po ng DILG ngayon na meron pong libreng patakbo at especially po, hindi naman po kasi totally para sa pera, para sa akin po. Ito po para po sa health po natin, fitness, sa mental health po, importante para sa akin din po. Mas maganda pong malulong na lang po sila sa mga ganitong mga events, exercise. Dito po yung magandang bisyo kaysa mabisyo po sila sa isang masamang droga. Dumalo rin si DILG Undersecretary for Plans, Public Affairs and Communications Margarita Gutierrez na tubong Bataan din.
Well, sa part po na ito, effective po ito dahil po we're involving po the whole community po. So maganda po yung participation and involvement po ng mga tao kasi hindi lamang po gobyerno po o law enforcement po ang tumutugon ho sa problema ng illegal drug, kundi lahat na ho tayo eh. Parte na ho tayo ng problema na ito at parte rin ho dapat tayo na resolvehin ho ang at solusyonan ho ang problema na ito. Ayon kay Gutierrez, maganda ang resulta ng Bida Campaign simula nang maitatag ito. So, maganda naman ho yung ating progress ngayon. So far po sa buong Pilipinas po, meron na ho tayong 26,244 po na drug clear na barangay. I think may mga natitira pa po tayo less than mga 10,000 pa ho na hindi pa ho drug clear, and yun po ang goal ho natin ngayon na before at least the term ends po, matapos na ho natin yun. Sa tala ng DILG, 2,369 na undrug-cleared barangay sa Central Luzon matapos ilunsad ang BIDA program. 572 naman ang affected at 161 ang drug-free. Ayon sa PIDEA, maituturing umano bilang drug-cleared ang isang barangay kung mayroon itong functional na Barangay Anti-Illegal Drug Abuse Council, non-availability ng supply ng droga, drug awareness campaign, at voluntary and compulsory drug treatment and rehabilitation processing desk na kailangang sumailalim sa pagsusuri ng Regional Oversight Committee. Tiniyak naman ni DILG Regional Director Anthony Nuida, tuloy-tuloy ang drug clearing program sa rehiyon. Tuloy-tuloy din po yung drug clearing program. Yung aming pong evaluation ng mga anti-drug abuse councils, kung functional po sila, tuloy-tuloy po yan. May audit po kami at pinapaigting po natin na making sure na nagtatrabaho po ang mga anti-drug abuse council natin at lahat ng komunidad ay nai-involve at sumasama po dito sa kampanya natin. Ako si Liana Canilaw, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Marami pa po kaming nangungunang balitang Central Luzon. Tumutok lamang po sa aming pagbabalik. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Alamin naman po natin ang lagay ng konstruksyon, mga kaibigan, itong Lasatin Flyover. Sinara ho bandang alas 8 kagabi. Ito hong March 6 kagabi po yan, mga kaibigan. Itong isang lane ng Jose Abad Santos Avenue o Jasa na dinadaanan ng mga motorista na galing naman pong Bacolor patungong City of San Fernando intersection. Ayon po sa panayam ng CLTV 36 kay City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO Chief Louie Clemente, ito ay upang bigyan ng daan ang nakaschedule na
backloading ng mga steel decks para ho maitransport patungo hong Bataan o papuntang Bataan. Ayon naman po kay Clemente, bukas nang muli para daanan ng mga motorista ang lane na isinara dahil natapos na ang dismantling at backloading at patuloy umanong umantabay para sa mga anunsyo nitong si POSCO para ho sa road closure sa susunod na araw. Nagkaroon umano ng road closure mga karehiyon upang maiwasan at mapanatili ang kaligtasan ng mga dumadaan ho sa kahabaan ng Jasa. Partikular na ito hong mga bumabaybay sa gilid ng ginagawang Lasadin flyover. Sa ngayon ay light to moderate traffic umano ang maaaring maranasan ng mga motorista at bagamat hindi gaano kabigat ito hong daloy ng trapiko mga karehiyon, sa oras na ito ay patuloy naman ang panawagan ho ng si POSCO na sumunod sa trapiko at ito magbaon ng maraming pasensya. Di po kami nagsasawang humingi ng paumanhin sa dulot na trapiko po ng ating activity dito sa Lazatin flyover. And a piece of advice po, kailangan magdagdag po ng 30 minutes to 1 hour po sa kanilang mga pagta-travel po, especially if they are coming from Bacolor and nearby towns po. So yun lang po. At saka siyempre, dagdagan po yung pasensya sa daan at saka disiplina. Police report naman ho tayo mga karehiyon na dakip ng mga otoridad ang dalawang magkapatid na sangkot di umano sa pagbebenta ng ipinagbabawal na gamot. Dito naman ho sa Capas, Tarlac, Biyernes, March 3. Kinilala ang mga suspect na sina alias Albert, 45 anyos at alias Joseph, 47 anyos. Na-recover ho mula sa kanila ang 13 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga naman po ng 89,700 pesos. Kasong paglabag sa Republic Act 9165 Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022 o 2002 ang kinahaharap ho nitong magkapatid na suspect. Inilatag na ng City Government ng San Fernando, Pampanga ang serye ho ng mga aktibidad para ho sa selebrasyon ng Women's Month ngayong Marso. Sa sentro umano ang mga ito sa pagtugon sa mga pangangailangan ho ng mga kababaihan sa lungsod. Makibalita tayo kay Angelica Cara. Fernandina, kaya gape ka, kaya beka. Ito ang tema ng pagdiriwang ng Buwan ng Mga Kababaihan sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Lunes, March 6, nang isa publiko ng City Government ang kanilang mga inihandang aktibidad para sa month-long celebration sa pangunguna ng Gender and Development Office o GAD. Layunin umano ng pagdiriwang na bigyang pagkilala ang mga kontribusyon ng mga kababaihan sa lipunan, gayon din ang pagtugon sa kanilang mga pangangailangan. Ayon kay Mayora Vilma Kaluwag, ang kauna-unahang babaeng alkalde ng San Fernando, malaki na ang pinagbago ng sitwasyon ng mga kababaihan noon kumpara ngayon. Etamo mo po rin na king kaya katamong pamibale-bale, etamo mo po boss king pamibale-bale, tamo ning minsan talagang maging boss, tamo king niyayaliwang bagi. Ne po. At aminanda po at alireng lalaki ne po. Ede po kakalingwan itang kesabyan na tutuya na in every man's success. It's because there's a woman behind. Tutuya po ito. Kabilang sa mga programang inihanda, ang Zumba Marathon, dental at medical booth, pampering services, training sa cassava processing, cervical cancer awareness and screening, colon cancer forum and screening. Magkakaroon din ng Women's Summit at production exhibit. Yung pinaka-highlights ng Women's Month celebration tamo this year is ito pong Women's Summit. Kaya ito pong Women's Summit, we invited different sectors representing their sectors na mga kababaihan at mula ka rin
pakibalwan tamo po na ano talaga itang existing problem da pareng reng kababaihan. Magkakasari ng information dissemination upang mas maintindihan ng mga kababaihan ang kanilang karapatan alinsunod sa RA 9710 o ang Magna Carta for Women. Paiigtingin naman ng lokal na pamahalaan ng Women's Desk na makatutulong sa mga kababaihan na kailangan ng assistance sa barangay level. Ni-encourage ang lahat ng barangay na meron ding children's and women's desk. Kasi nga po, para doon sila muna pupunta kung meron silang problema. Okay, Sinusuportahan po yan ng Sir Optimist. Makikipagtulungan din ang City Government ng San Fernando sa iba't ibang mga ahensya upang maging matagumpay umano ang month-long celebration na magbibigay ng pagpapahalaga sa mga kababaihan. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Umabot ho sa halos 5,000 runners ang nakiisa sa ginanap ho na TCS Clark Animo International Marathon 2023. Isa sa biggest running events dito ho sa Clark, Pampanga. Bukod sa pagtakbo ng maganda para sa kalusugan, nakatulong din ang mga ito na nakilahok sa pangangalaga naman po ng kalikasan. No? Ang proceeds kasi mga kariyon, ng nasabing kaganapan ay mapupunta sa reforestation. Ayan, paring Sir Nan, alam mo ba yung Abacan Watershed dyan sa Angeles City? Doon mapupunta yung proceeds. No? Para ka sa karagdagan pong balita, alamin natin kay Liana Canilaw na tumakbo. Green Run for the Green Cause. Ito ang naging tema ng ginanap na TCS Clark Animo International Marathon, isa sa biggest running event sa Clark, Pampanga nitong linggo, March 5. Bukod kasi sa pagkakaroon ng active at healthy lifestyle, ang sporting event na inorganisa ng De La Salle Alumni Association o DLSAA Pampanga Chapter ay naglalayon ding makatulong sa pangangalaga ng Abacan Watershed sa Angeles City katuwang ang Araw ACI. Ever since, I think we are the longest running and the biggest running event in Clark. And yet we are, I think, the only non-profit marathon. So probably that's one of the reasons why we started in 2009, so it's our 14th year. Probably that's the reason we're still here, because I think it's good karma, because it's non-profit and we're spending the proceeds well. We're, again, this year's beneficiary is the Angeles City Watershed. Okay, but we also give to La Salle Botanical Gardens in Alvera, Porac. Humigit kumulang 5,000 runners ang dumagsa sa Clark Global City upang makiisa sa layunin ng nasabing aktibidad. Hopefully this would continue. This stopped for I think 1 year or 2 because of the pandemic, and now that it's back, we hope that it continues to do this event every year so that we could help more and of course entice everyone to run. Tradition every year na I'm supporting a specific organization para makatulong din, and at the same time parang ito ang isang opportunity para ituloy yung advocacy na yon, and at the same time parang nakatulong ka na, you are being healthy as well. Parang merong fulfillment na magra-run ka at the same time ay magiging participative ka doon sa kanilang advokasya. Matatandaan nitong Nobyembre ng nakaraang taon, inilunsad ng Clark Animo Kickstart Run bilang paghahanda sa idinaos na mas malaking marathon. At ayon na rin kay Aris Patawaran, ang chairman ng De La Salle Alumni Association Pampanga Chapter, maraming naengganyo at nakiisa sa kanilang hangaring mapangalagaan ang kalikasan. Siguro dahil sa advocacy namin, nakikita nila na hindi naman kumikita tong mga to. So siguro gusto rin nila magbigay. That's why they continue to patronize this run. Hindi lamang mga individual at grupo ang nahikayat na lumahok sa advokasya ng sporting event, kundi maging ilang malalaking kumpanya, kabilang narito ang Tata Consultancy Services Philippines. Yes, so we've partnered with Clark Animo since 2016, and we do this not just to support the sporting event, but to actually also support their advocacies, which is the reforestation of the Abacan Watershed Project. And this is very much aligned with our corporate sustainability and environmental values.
Samantala, patuloy umano ang gagawing hakbang ng samahan upang mas mapalawak ang bahagi ng Abacan Watershed na sakop ng kanilang programa. We will continue to support the watershed of Angeles. No? Now kasi we sponsored 1 hectare para sa reforestation. But I think we will expand this to 5 hectares o hanggang 10 hectares hanggang kaya naming i-sustain. No? Kasi ito, hindi naman one-time event lang eh. It has to be sustainable. So we're doing this on a long-term basis na we're partnering with Araw Foundation para sa watershed nga ng Angeles City. Bukod sa running event, isang golf cup din ang ikakasa ng asosasyon ngayong 2023. We are launching the Brother Andre Gonzalez Golf Cup this year. No? So we're getting into golf, no? More matured sports aside from this. No? But again, we're open to any, because we're into physical activities. No? Again, advocacy rin namin yung healthy lifestyle. Ako si Liana Canilaw, taga rito. Kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Lalong umiinit, umaalinsangan. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Marito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Northeast monsoon pa rin po nakakaapekto sa Luzon, kaya po ang mga lugar ng Quezon at Bicol region magiging maulap po ang papawirin na may mga kalat-kalat na may mga pagulan, at ito po ay dulot nga ng amihan o northeast monsoon. Gayon din po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng Luzon, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya na sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahang mga mahihinang pagulan. Dulot din po ito ng amihan. Sa ngayon po, ang Eastern Visayas, Caraga at Davao Region o Davao Oriental ay magiging maulap po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot ng shear line. Gayon din po ang Palawan, ang maritirang bahagi ng Visayas at Mindanao. Magiging bahagya nga sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahang mga pulo-pulo mga pagulan, pagkulog at pagkidlat, at ito po ay dulot naman ng localized thunderstorm. Sa mga lugar pong nabanggit na naapektuhan ng shear line at localized thunderstorm, kasama na po ang Quezon at Bicol region, ay posible po ang mga flash floods dyan at saka ang landslide. Kaya pinag-iingat po natin mga kababayan sa mga naturang lugar dahil nagkakaroon po sila ng mga pagulan sa ngayon. Salamat po. Nanong birthday message mo ang Kuya Jody Ver Mercado? Ha? Kaya ako, Choy, Sir Nan, Emil, Arlene, anong birthday message nyo? Kaya ako sana, Konjads, malaki ni Ragul ni Harper. Di na mo na kanong wali. Di na mo na kanong wali, anang Arvin, Oicha. Shout out kay Kakoyang, happy birthday. At ayan, happy birthday sabi ni Jersey G. Salonga. Ayan, happy birthday. Sana po palain po kayo ng puong may kapal. Pagpalaan na kani nga pong Ginoo nga ng Jersey. Ka-concern na naman. Iangelo Divina Garcia. Happy birthday, Sir Jody. Cheesy. Empanada lang po. Joke. Iangelo ita. Iangelo. Wow. Oh. Ichay-chay oh. Ika pa mag-message ay top fan na kan Jody Bear. Birthday message ko. Para kang brother Bear. Metong pang cute na baby. Parehas ka tan Sana mabusog mo kami. Mag-birthday ka hanggang gusto mo. Happy birthday! Happy birthday! O ito, papunta mong bagya, kabalen, masusubaybayan ho ninyo sa programa ni Kuya Jody Shilvien Toralba, event head. Nito pong Really Film James Kabile, event head ng Stukupang Agkas, Really Film. Ayan, abangan ho ninyo yan mga kaibigan. Maya-maya sa birthday boy ho natin.
At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para sa karagdagang detalye, maaari po ninyong i-follow ang aming pong mga social media pages. Saan yan? Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa amin naman pong Twitter account at CLTV 36 Instagram. Oo, meron din kami at CLTV 36 Official. At ang aming pong TikTok Choy Choy at CLTV 36 Official. At kung nais po ninyong balikan ang mga magagandang programa ng CLTV 36, pwede. Bisitahin nyo lang po ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming pong website. Paano? www.cltv36.tv. Mapapanood din ho ang mga magagandang programa ng CLTV nationwide, worldwide via Signal Channel 115 opo at sa ating pong 39 cable partners at making sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Humahalili ang inyong lingkod, Paolo G. Santos, kay Kuya Justin Dizon, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Maraming salamat. Ingat po kayo.